Hello, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay magluluto po ako ng humba na paa ng baboy. At ito na po ang ating mga ingredients na gagamitin. Unang-una, gagamit po tayo ng paa ng baboy. Pinakuluan ko na po yan at malinis na. Tapos ang susunod po na gagamitin ko ay bawang, tanglad, sibuyas, salted black beans or tausi, brown sugar, asin, suka, paminta, toyo, mantika, at saka tubig. Papalambutin ko po muna itong ating paa ng baboy. Gagamit po ako ng pressure cooker. Ngayon po ay ilalagay po natin tong ating pork feet dito sa ating pressure cooker para mapalambot po natin. Maglalagay po ako ng asin para may lasa na po siya mamaya. Tapos lalagyan ko po ng tubig para po mapalambot natin. Mga ganyan po karaming tubig ang kakailanganin natin. Tapos, ipipressure cook natin to ng mga 35 to 40 minutes. Tatakpan na po natin to para lumambot. Babalikan ko po to mga 40 minutes. Ngayon po ay 40 minutes na po ang nakalipas. Ngayon ay papatayin na po natin. So, ayan na po. Sobrang lambot na nitong ating pork feet. Ngayon ay handa na po tayo para lutuin siya. Ngayon po ay sisimulan ko na po ang paggigisa ng ating bawang at saka sibuyas. Magpapainit po muna tayo ng mantika. Mainit na po ngayon ang ating mantika, so pwede na nating igisa itong ating bawang. Hihintayin lang po natin na mag-golden brown ang kulay ng ating bawang para lumabas po yung kanyang aroma. Halo-haluin lang po natin. Ngayon po ay medyo nag-golden brown na po ang kulay ng ating bawang. Isusunod ko na po itong ating sibuyas. Dinamihan ko po ang paglalagay nitong sibuyas para mas lalong sumarap itong aking lulutuin na humba. Yan, haluin lang natin. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay itong ating pork feet na pinalambot. Ngayon po ay pwede na po tayong maglagay ng toyo. Tinatansya ko lang po itong toyo. Mas masarap po pag maraming toyo ang ilalagay. Tapos, ilalagay ko na rin po itong ating tanglad. Maglalagay din po tayo ng suka. Pagkatapos nating maglagay ng suka, ay pwede nating ilagay itong sabaw na ginamit natin kanina sa pagpapalambot. Pero konti lang ang ilalagay ko para hindi po siya masyadong masabaw. Ngayon po ay habang kumukulo na itong ating humba, lalagyan na natin ng brown black pepper. Yan. Mas marami, mas masarap ang ating humba. Ngayon po ay tatakpan ko po muna para matuyo yung ating sabaw.
Ngayon po ay titignan po natin kung pwede na nating ilagay ang ating salted black beans. So, ayan na po. Medyo tuyo na po yung kanyang sabaw. Pwede na nating ilagay itong ating salted black beans. Tapos maglalagay po tayo ng konting asin. Yan, konti lang. Para hindi po aalat itong ating humba. Maglalagay pa po pala tayo ng brown sugar. Maglalagay po ako ng 1 kutsara at kalahating brown sugar. Yan. Pangpabalance po yan ng lasa nitong ating humba. Hihinaan lang po natin yung apoy habang hinahalo po natin itong ating humba. Sobrang lambot na po nitong ating pork feet. Tingnan nyo, natatanggal na po yung buto dahil sa sobrang lambot. Napakasarap na po nito pagka iparis nyo sa kanin. Ngayon po ay luto na itong ating humba. Papatayin na po natin ang ating apoy, tapos isi-serve ko na po. Hahanguin na po natin para ma-serve. Ito na po ang ating finished product ng pork feet humba na niluto ko ngayong araw na to. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.